Kung ikaw ang retirement plan ng mga magulang mo o kaya naman ikaw ay ginagawa mong retirement plan ang mga anak mo, welcome sa podcast natin. Pag-uusapan natin ito at kailangan mo nang magpanik kung ganyan ang ginagawa mo sa mga anak mo or ganyan ang ginagawa mo sa mga magulang mo, hinahayaan mo na maging retirement plan ka. Hindi ko sasabihin dito na magpaka-selfish tayo pero pag-usapan lang muna natin dito yung sarili ninyo, sarili natin. Pag-usapan natin dito kung paano makakatulong sa iyo ang pagsabi ng no para ma-save mo ang future mo. Welcome sa Child Talks. Madami ang mga umiiwas na pag-usapan dahil natatakot siguro or ayaw na lang pag-usapan. At ang sinasabi ko dito ay ang panganay curse. Panganay din ako at marami akong kakilalang panganay at mismo sa angkan namin ay nakita ko ang ganitong klasing problema. Nakakapagod kasi na yung sahod mo ay hindi mo pa sinasahod, hindi mo na ma-enjoy. Kasi dadaan lang yan sa'yo at wala na. Pero syempre gusto ko rin malaman mo na hindi ka naman selfish na gusto mong i-build yung sarili mong future, no? Yung tipong naiisip mo minsan, paano naman ako? Gusto kong gawin to, gusto kong gawin to. Hindi ka selfish pagka ginawa mo yun. Hindi ka nagdadamot. So magpakatotoo lang tayo, no? Tayong mga Pilipino kasi, real talk lang mga tol, ha? Tayong mga Pilipino kasi ay isa na yung culture na porke ikaw yung panganay, ikaw yung may kaya. Siguro sa panahon ngayon, no, kahit hindi panganay, basta yung may pera. Real talk lang, bata pa lang tayo is may mindset na nangyayari na ganito. Bata ka pa lang, ikaw ang panganay, kailangan ikaw ang bahala sa mga kapatid mo. Ikaw ang panganay, ikaw ang pag-asa namin, no? Siguro may mga ganun, no? Ako hindi ko na-experience yun, no? Hindi ko na-experience na ako yung bahala sa future nila, sa future ng mga kapatid ko, sa future ng nanay at tatay ko. Ang nakita ko is yung sa angkan mismo namin. Nakikita ko, naririnig ko yung mga pangalan ng mga panganay or at least yung mga may pera. Pero madalas yung panganay ang naririnig ko. Sa angkan ko yan, sa angkan ko mismo, kay lola ko, naririnig ko kung sino yung inaasahan niya. Naririnig ko yung pangalan at yun yung panganay. Well, si Tito Boy ko. No, hindi ko nakikita yung iba pero siya yung madalas kong makita na nag-aabot ng pera sa nanay niya, which is lola ko. Siya yung nakikita kong pagka Valentine's, nagdadala ng bulaklak. Sa kanya ko nakita, yung panganay na yun, yung tito ko na yun na napakabait, sobrang bait. And take note, may pamilya yun, ha? May pamilya, may sariling pamilya yun. Then, isa sa mga kapatid ng nanay ko, wag ko na lang banggitin kung tita or tito para safe ako syempre. Lagi kong naririnig yung pangalan nung mga may pera. Hindi man panganay yung iba, pero sila yung may pera at parang sila yung obligado na mag-take care sa kanilang mga kapatid. Naririnig-rinig ko na pumunta ka kay ganito, humiram ka muna sa kanya. Lagi kong naririnig yan. Hindi lang sa angkan namin kundi sa mga kapitbahay at sa mga kaibigan mismo. Ang inaasahan nila ay yung kuya ko. Pag nagpadala na ang kuya ko, pag nagbigay na ang kuya ko, sa sahod ng kuya ko. Pagka nagpatuloy yung ganyang kasing bagay, yung naiipon sa'yo, hindi pera eh. Naiipon is yung sama ng loob, yung kinikim-kim mo na pakiramdam mo, bakit lagi na lang ako? Paano na ako? Paano ng sarili ko? Naiipon yan eh. Tapos pagka nagkaroon na ng pagsabog at nag-away-away kayo, sila pa ang mas maraming hugot sa'yo. Yung pagmamahal mo nagiging unspoken in voice. Pakiramdam mo, may utang na loob sila sa'yo, which is totoo naman eh. Parang binibilang mo, ginagawa mo ng invoice yon sa kaloob-looban mo. Hindi mo man aminin ngayon, pero alam natin yung pakiramdam na ganyan. Ako na lang palagi. Yun yung katotohanan. Paano naman natin ito maiiwasan at masosolusyonan? Kailangan tumigil ka sa pagiging open wallet mo. Tumigil ka sa pagpe-pretend na okay lang ang lahat. No? Unless na talagang okay lang. Yung wallet mo, unlimited, okay lang kung ganoon. Pero kung ikaw na mismo ng utang na siya short, itigil mo yung pagiging open wallet mo. Kailangan mag-set ka ng limit, mag-budget ka. Gumawa ka ng fixed monthly allowance. At sila nang bahalang ipagkasya yon. Siyempre, mahirap naman sabihin yan sa pamilya, no? Baka ikaw pa ang mapasama. Kailangan iparamdam mo na hindi ka naniningil or hindi ka nangungwenta. Napakasamang bagay niyan sa kanila pagka pinaramdam mo na parang nangungwenta ka. Kailangan iparamdam mo sa kanila na ikaw yung short, ikaw yung nasa short. Parang sabihin mo na, ma,
Short ako ngayong month na to, ito lang muna yung maitutulong ko. Then parang nag-open ka ng idea sa kanila na gumawa rin sila ng paraan, or pwedeng yung ibang mga kapatid muna ang lapitan. Sa mga kapatid mo naman na oras na para gumalaw. Yung iparamdam mo na kailangan mo yung tulong nila without saying na tulungan niyo ako. Mararamdaman nila yan. Ito lang kasi yung budget ko for this month. Iparamdam mo sa kanila, ipakita mo sa kanila yung mga ginagastos mo. Maliban na nga lang yung sinabi ko na kung sobra-sobra naman talaga at wala naman talagang problema, go, ayos yan. Pero tandaan natin yung oxygen rule, no? Siyempre, yung unahin mo muna yung sarili mo para makapagligtas ka ng ibang tao. Remember, isa kang anak. Hindi ka bangko. Isa kang kapatid. Hindi ka bangko. Magpakatotoo ka. Huwag mong ipakita na laging okay ka lang kahit short ka na. Okay ka lang kahit utang na lang yung binibigay mo sa kanila. Alam mo kasi pagka napabayaan mo yung sarili mo, laging nakafocus ka sa kanila, darating yung time na mararamdaman mo na lang na ang tanda mo na hindi ka pa nag-aasawa, ang tanda mo na wala ka pang investment, ang tanda mo na wala ka pang naipundar. So anong mangyayari pagka late kang nag-asawa? Matanda ka na, kailangan mo pang kumayod para sa mga anak mo. No? At pagtanda mo, dahil wala kang naipon, ano yung i-expect mo? Expect mo na yung mga anak mo ay ganun din sa'yo. Magiging retirement plan mo rin sila. Kahit hindi mo pa banggitin, kahit hindi mo pa sabihin, kung wala ka talaga, syempre nararamdaman nila yan kahit hindi ka humingi, lalo na kung mababait yung mga anak mo. Mararamdaman nila yan at bibigyan ka nila. Although, binigay nila yan, sariling kusa nila, somehow, darating yung araw, pagka sila yung na-short, mararamdaman nila yan eh. Ako, sa totoo lang, personal experience bilang panganay, nung talagang sumasakto na lang, alam ko na ako yung makakatulong sa nanay ko, may time talaga na ang bigat din naman, no? Ang bigat, no? Although binibigay ko, pero ang bigat eh, no? Kasi ako, kailangan ko din to, kailangan din ng pamilya ko to, kailangan ng sarili kong pamilya to, kailangan ng sariling anak ko. Anong gagawin ko? Magugutom yung matanda. Yung mga kapatid ko, sumasakto lang din. Lalo na wala na yung tatay ko at yung nanay ko ay umaasa lang sa kung sino yung magbibigay sa kanya. Pag hindi mo binigyan, may pangangailangan sa bahay, anong gagawin? Manguutang. Pagka nang utang yan, nagkapatong-patong yung mga interest, hindi na makabayad, magbebenta ng mga gamit, or worst, pupunta sa iyo yung mga pinagkakautangan niya at sasabihin yung mga utang niya, ano ngayon ang mangyayari. May stress ka, magagalit ka. Ngayon, ang problem doon, maiisip mo na lang eh. Parang ikaw din yung guilty. Valid ba yung galit mo? Kasi wala akong naitulong sa nanay ko kaya siya nang utang. Siyempre, kailangan niya rin kumain, no? Anong mangyayari next? Isipin mo yung mga kapatid mo, anong ginagawa nito? Anong ginagawa niyan? Ba't di sila tumulong? Para masolusyonan natin yung ganyang klaseng bagay, no? Okay? Hindi naman tayo nagdadamot eh. Tutulungan pa rin natin sila pero mag-set tayo ng limit na hindi tayo open wallet. Sa totoo lang, ang hirap pagka ikaw yung panganay na medyo may kaya. Kasi pagka nagkasakit ito, nagkasakit yung kapatid mo, nagkasakit yung isa mong kapatid, nagkasakit yung mga pamangkin mo, nagkasakit yung nanay mo, ikaw yung may pinakakaya. Ikaw yung may mga kakilala na pwedeng hiraman. No? Sa'yo nakatutok. Sa'yo nakatutok yung kamera ng totoong buhay. So ngayon, bilang mga kapatid naman, bilang mga magulang naman, anong dapat gawin? Ingatan natin yung sarili natin. Ingatan natin na hindi tayo magkasakit kasi once na magkasakit tayo, wala naman tayong hugutin sa ating wallet or sa savings natin. Kanino tayo huhugot? Dun sa kapatid na may maraming pera na naipundar niya na dapat sana ay sa pamilya niya, sarili niyang pamilya. Anong mangyayari pagka hindi siya tumulong? Kayo pang galit, kayo pang may bitterness. Iniisip lang naman ng tao na paano pagka ang anak kong nagkasakit, saan ako kukuha? So matatanda na tayo, kailangan alam din natin yung simpleng pagtulong sa mga kung sino man yung breadwinner natin. So I think hanggang doon lang at sana may napulot tayo at na-realize natin na may sariling pangangailangan din kung sino man yung taong inaasahan natin. See you sa susunod nating podcast.